dinadala mo yung templo ng Diyos, kay kristano, Baka nagsusugal ka pa rin. Tumataya ka pa rin ng wedding. Tumataya ka pa rin ng loto. Nakukuha po ba natin ito? The temple of God is holy. At ang templo daw na yan ay tayo. Hindi ba ninyo alam na kayo na tayo ay templo ng Diyos at naninirahan daw sa atin ang Kanyang Espiritu. Kaya ang ating katawan, please, brothers and sisters, wag na po nating ipahiram sa kaaway. Wag na po nating sirain ang ating katawan na siyang pinaninirahan ng banal na espiritu. James 4.4 sa, so, kaya nga po sabi ni Santiago 4.4 You adulterous people, mga mga ngalo niya, mga taksil. Ang sino sinasabihan dito? Mga mga kristyanong karnal. Mga kristyanong makamundo pa rin. Ang sabi, Don't you know that friendship with the world means enmity against God? Ang sino man daw nakikipagkaibigan sa sanlibutan ay kaaway ng Diyos. Big sabihin, ikaw na kristyano, dapat hindi ka nakikipagkaibigan sa mga alam mong nagsusugal, alam mong mga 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 masasama ang ginagawa, nag-iinom. Dapat hindi ka diyan nakikipagkaibigan. Kasi sila ay kaaway ng Diyos. Kaya kung ikaw na Kristiyano ay nakikipagkaibigan pa rin sa kanila, kasakasama mo pa rin. Kinakalaban mo ang Panginoon. Kailan ka ba hanggang kailan ka tatagal na awayin ng Panginoon na maging kaaway ka ng Diyos? Tatagal ka ba? Of course not. Di ba? Therefore, anyone who chooses to be a friend of the world becomes an enemy of God. Kaya ang linaw, linaw, if you're a worldly Christian, kung ikaw ay isang Kristiyanong makamundo pa rin, karnal, ang sabi, you are an enemy of God. Kaya nakakalungkot isipin, di ba? Ikaw na Kristiyano na nasamba sa Panginoong Yesus bilang Lord and Savior, tapos ngayon, ikaw naman ay makamundo, ang sabi ng Panginoon, ikaw ay kaaway pa rin ng Diyos. Naunawaan po ba natin ito? Eh ano ngayon ang gagawin ko? Ako ba ilalayo na sa kanila? Hanggat maaari iwasan mo, maki maki makipagkaibigan ka sa mga kapwa mo kristyano. Dahil ang sabi ng Panginoon, ang sanlibutan ay nakatakda sa kaparosahan. Para yung kay Lot, di ba? Kanina, nagde-devotion ako doon sa buhay ni Lot. Ang sabi ng mga anghel, umalis ka na Lot. Pak isa mo ang pamilya mo. Hindi ko magawang sunugin, wasakin ang Sodoma at Gomorrah hangga't nandito ka. Kita nyo, ang Panginoon wawasakin wow, talaga. Ano ba ang trabaho ng Sodoma at Gomorrah? Puro kabaklaan. 'Di ba? Makamundo. Kaya ang napakaganda sa Panginoon, inaalis na muna ang kanyang anak. Nagbibigay siya ng warning like this bago siya magbigay ng parusa. Nasa sa'yo ngayon kung ikaw ay susunod. ba diba yung mga anak ni Lot, hindi nakinig ang akala, nagjo-joke lang siya. Umalis na kayo sa lugar na ito dahil wawa sa akin na ito ng Panginoon. Ano sabi ng Biblia? Akala ng mga mamanugangin ni Lot ay nagbibiro lang si Lot. Kaya hindi sila umalis. At pag alis ni Lot dun sa lugar, ano nangyari? Nagpaula ng asupre sa Sodoma at Gomorrah. Sino ang winasak? Yung mga worldly. Kaya inaalis tayo ng Diyos sa pagiging makamundo. Umalis tayo doon sa mga bagay na yun. Huwag nating, huwag nating kalabanin ng Panginoon. Amen? Tayo po ay mga pinili mula sa sanlibutan na ito. Tayo kumbaga handpick ng Panginoon. Mga pinili. Kumbaga, ayan, pinili. Nilagay dito sa isang lugar na ito. At tayo mga pinili, ang gusto ng Panginoon, tayo po'y magpakabanal. Pero maraming ang Kristiyano, hindi may ng mundo. Dahil sa totoo lang, masarap po talaga ang kasalanan. Pero hanggang saan ka nito dadalahin? Kaya nga po ang Panginoon na matay para tayo tubusin sa kasalanan. Kaya hindi po tayo dapat bumabat sa kasalanan. Umalis po tayo doon sa mga bagay na yon. Amen? Dahil ang tawag po ng Panginoon dito ay adulterous people. Bakit kaya ang tawag dito ay taksil? Sabi sa Tagalog, mga taksil, hindi ba ninyo alam na kapag nakikipagkaibigan kayo sa sanlibutan, ay kinakaaway naman ninyo ang Diyos? Sipin nyo ito. Ang inaaway natin ay hindi magulang natin. Kundi ano sabi? Ang Diyos. Ang sino mang nagnanais maging kaibigan ng San Libutan ay kaaway ng Diyos. Straight na straight po. Tayo ay pipili. Tayo po ang gagawa ng desisyon dito. Dapat po talaga tayo ay gumawa ng desisyon kung ano ang gusto ng Diyos. Dapat tayo po ay sumunod. Wala po tayong magagawa sa Diyos pag tayo po ay patuloy na nakipag-away sa Kanya. Wala. Ang kailangan po natin, ang Biblia po ay binigay ng Panginoon sa atin, ito yung sinulat para sundin. Hindi para questionin, hindi para ito ay itago at maalikabukan. Amen? Ngayon, nasasabi mo ay napakahirap naman yan. Ang hirap-hirap naman na hindi umalis sa mga bagay na makamundo. Ako po nangako na na hindi na ako manonood ng sine. Dahil nalaman ko ang sine ay bagay na makamundo. Ako po'y nagdesisyon. Hindi ko na po na na ako ay inaakit na ng kaaway na maging makasandibutan. Buti, na-realize ko agad. That's why I made the decision I will never again watch movies. So, kailangan po natin magkaroon ng desisyon. Pasabihin mo naman, eh paano ba pa naman ako magtatagumpay mula sa sanlibutan? Ano ang gagawin ko? Ito po ba'y tanong nyo rin? Amen? Sumagot naman kaya si John. 1 John 5.5 Sino ang nagtatagumpay laban sa sanlibutan, laban sa mundong ito? Ang sino mang sumasampalataya na si Jesus ang anak ng Diyos? Siya po ay magtatagumpay. Di ba tinanggap nyo na po si Jesus? So tiyak ang ating tagumpay na mapaglalabanan natin ng sanlibutan ang mga bagay na makamundo. Kailangan, kailangan lang ayusin mo ang relasyon mo sa Diyos. Kailangan lagi kang manalangin, lagi kang magbasa ng Biblia, at talagang may gagawin kang pagtalikot sa kasalanan. Amen? Huwag kayong nakaharap ka sa sugalan na sabihin, hindi na ako magsusugal, hindi na ako magsusugal. Mamaya sigurado nakarosi ka na ron. Dahil nakatingin ke, nandun ka, ang sabi ng Panginoon, lumayo ka sa lahat ng uri ng kasamaan. Humakbang ka papalayo. Hindi yung lagi ka, andun ka na nga, nakatunga nga ka pa. ba? Diba? Kaya pag nagkahulan ng pulis, damay ka. Ang dami po sa koreksyonal, puro na damay lang. Ang sabi nga po ng isang nakakulong doon, alam mo ba ate, yung mga nakakulong dito, 90%, walang kasalanan, puro na ano lang, nadamay lang. 10% lang daw doon ang tunay na may kasalanan. Sipin nyo yun, ay ang tao po doon ay 2,200. Ang dami, no? Dahil nga po, naka -upo sa madyunga, nakasama doon. Kita nyo ba, di ba, sa saklaan, pag nagkakulihan, lahat, pati yung hindi tumataya, basta nandun, damot yun. Kaya sabi ng Panginoon, umalis tayo lumayo tayo sa lahat ng uri ng kasamaan. Bakit kaya tayo ay pina pinaalis ng Diyos dito sa sanlibutan? 2 Corinthians 4.4 For Satan is the God of this world. Ayaw ng Diyos na tayo ay maging worldly, maging karnal. Bakit? Kasi si Satanas po ang Diyos ng mga taong makamundo. Kaya hindi pwedeng ikaw eh. May banal na espiritu, at ikaw ay patuloy pa rin na nakikiayon sa gawa ng mundo. Ano ba ang gawa ng mundo? Lahat ng kasalanan, iyan ang gawa ng mundo. Yung bingo bang masama? Masama. Dahil lahat na nagbibingo, ang gusto niyan lahat manalo. So pumapasok yung greed, yung kaswapangan, yung kasakiman. Lahat yan gusto manalo. Kaya nandun, wala naman kaya nagsugal na libang-libang lang naman to eh. Yan eh hanggat ang gusto niyan, makabawi. Pag natalo yan, sasanla na lahat. Yeah? Mag ako na, magsisinunan na, mangungutang na, marami na yung gagawin. Basta makabawi lang. So ayaw ng Diyos na tayo po ay maging makamundo. Tayong mga kristyano, ayaw ng Diyos na tayo maging karnal. Dahil nga si Satanas ang diyos sa sanlibutan ito, sa mundong ito. Eh ikaw ay inalis na ng Diyos mula sa mundong ito. Kaya ang gusto ng Diyos, tayo na mapinili ay sumunod sa Kanyang salita. Amen. At lagi niyo pong tatandaan 1 John 4:4. At sabi mo napakahirap talaga, hindi ko kaya talagang umalis sa alak, sa sigarilyo, sa pagsusugal, hindi ko kaya. Kaya mo yan kapatid dahil ang sabi ng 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 verse John 4.4 that Jesus is greater than Satan who is God in this world. Si Jesus daw ay makapangyarihan siya tinanggap natin na nandito ngayon ng banal na Espiritu kaysa daw kay Satanas na nandito sa sandiputang ito. Tiyak ang tagumbay natin. Amen? Amen? Kailangan mo lang magdesisyon. Nasaan ang desisyon? Nasa kaluluwa. Ano ba ang kaluluwa? Isip, damdamin, desisyon. So ang kailangan mo lang ay magbasa ng magbasa ng Biblia. Three chapters a day para yung desisyon mo, yung isipan mo ay mamatay lahat ang gusto ng laman mo. Para mawala ang pagkakarnal mo. Amen po ba? Yun ang solusyon. Biblia po. Pakainin mong mabuti ang iyong kaluluwa. Kasi sa kaluluwa, nandun ang desisyon, kaya magbabago ang desisyon mo. Aalis ka ng kusa doon sa mga bagay na makamundo ko ikaw ay busog sa salita ng Diyos. Pero kung wala kang ginagawang pagbasa, hindi ka magtatagumpay. Tasabihin ko na sa'yo, hindi. Hindi mo maiiwasan. Ito lang po ang papatay sa mga gawa nating makalaman. Nung ako po ay kristyanong katulad pa ninyo, wala akong Biblia. Ako ay karnal na kristyano. Buti, hindi pa ako namatay noon. Kaya ngayon, nalaman ko ito. Kayo, ini-encourage ko. Please read the Bible. Yung ayaw magbasa ng Bible, ayaw niyang makipag-usap sa Kanya ang Diyos. Kaya nga, sabi ko dun sa mga nagde-devotion, yung mga tabad mag-devotion. Devotion means reading the Word of God. Three chapters a day. Yung mga tamad mag-devotion, tamad na makinig sa sinasabi ng Diyos Ama. Sino ba mas masarap ka usap, Jos o mga tao sa mundo? Eh bakit tayo 'yung basa hindi niyo ba napupuno 'pag binabasa niyo 'to, inaanto kayo? Kasi ayaw ng ayaw ng Diyos ng sanlibutan ito na si Satanas na makikipag-usap kayo sa tunay nating Ama. Eh bakit mo siya papayagan? Amen. So gagawa ka talaga ng oras, gagawa ka talaga ng lugar para ikaw ay makapag-usap sa iyong ama ng sarili na. Pag ginawa niyo yung po yan, consistent, everyday, mawawala ang kusang gusto mo sa mga bagay na makamundo. Hindi ka na magiging karnal. Amen? Dahil ang karnal Christian hindi po maliligtas. Dahil hap-hap ho siya. Siya'y kristyano pero makamundo pa rin. Kumbaga, ang isang paa niya, Papuntan langit, yung isang paa, papuntang impyerno, hindi pwedeng bikaka ka. Dapat isa lang. Dito na tayo sa Diyos. Amen? Praise God. Alam niyo po ba si Satanas, gustong gusto niya na tayo ay madaya niya. Ang gusto niya, ikaw ay maging makamundo. Kaya nga sabi ng Romans 12, verse 2. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. Ang sabi rito, wag daw tayong umayon sa mga gawi ng sanlibutan ito, no? Pero magbago na raw tayo ng isip. Okay. Paano magbabago isip mo? Kailangan pakainin mo. Kailangan yung dati mong naisip, ay palitan mo ng isipan ng Diyos. The word of God is the mind of God. Amen? So, mababago lang ang takbo ng isipan natin kapag tayo po'y nagbasa ng Biblia. Hindi ka talaga magtatagumpay. Sabi mo, ba't doon ako magbago? Gusto ko magbago, pero hindi ko magawang magbago. Eh, wala kang salita ng Diyos. Wala kang pagkain para sa kaluluwa mo. Amen? So, kailangan-kailangan nyo po talaga ito, no? Kaya sabi, pag daw tayo ay hindi umayon sa takbo ng mundong ito at nagbago na ang takbo ng ating isip, ang nilagay na natin sa isipan natin ay isipan na ng Diyos, which is the Word of God. Ang sabi rito, you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ibig sabihin, malalaman mo na ngayon Kapag ikaw ay isang kristyano, nagbago na ng isip, tumalikod ka na sa mundo, umalis ka na sa kasalanan. Ang sabi ng Romans 12, malalaman mo na ngayon kung ano ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Di ba tagi tayo nagtatanong, ano kaya ang gusto ng Diyos sa buhay ko? Ano kaya ang kalooban ng Diyos sa buhay ko? Hanggat hindi nagbabago ang bulok mong isipan, hindi mo malalaman ang kalooban ng Diyos bakit ka pinili. Amen! Amen. Malalaman mo yan kapag umalis ka na sa kasalanan. Maririnig mo na ng malinaw ang boses ng Diyos. Amen! Amen. So kailangan mo magkaroon ng desisyon. Kailangan pala hindi na ako umayon sa takbo ng mundo. Dahil sa totoo lang ito po ay totoong nangyari sa buhay ko. Nung ako po'y tumalikod sa kasalanan, naalaman ko na kung ano ang kalooban ng Diyos sa buhay ko. Pero hanggat ikaw ay carnal Christian, hap-hap ka. pag paglinggo, pag lunes hanggang sabado, hindi Kristiano, eh hindi mo malalaman kung ano ang pagkatawag sa iyo ng Diyos. Never na magsasalita sa iyo ang banal na espiritu. Ikaw ba gusto mo eh isang taksil din, 'di ba? Ang tawag ng Santiago sa taong karnal, taksil. Kayo ba gusto niyo sa kaibigan, taksil o sa asawa ang isang taksil? Ayaw din natin, ganun din ang Diyos. Bakit kaya tinatawag ng Diyos sa taksil ang taong makamundo? Alam niyo kung bakit? Kasi, halimbawa ito si Jesus, ano? Tinanggap natin si Jesus Christ as Lord and Savior. Siya na yung boyfriend natin. Siya na yung magpapakasal sa atin. Ngayon, Eto si Satan. Ang gusto ni Satan, maging boyfriend mo rin siya. Siya yung lover boy mo. Nakukuha niyo? Kaya sabi, taksil ke, Dala-dalawa. Si Jesus at si Satanas. Kaya ang tawag sa inang Diyos, taksil. Kaya sigurado, wala kang kaligtasan. Nakukuha niyo ba ito? Ayaw ng Diyos na dala-dalawa ang minamahal mo. Mahal mo si Jesus, mahal mo rin si Satanas. Amen? Mahirap ang dalawa ang minamahal. Amen. Dapat isa lang. At ang sabi pa ng Panginoon, Love me with all your heart, with all your soul, with all your strength, with all your mind. Ang gusto ng Diyos, lahat ng sa iyo, akin yan. Sabi ni Satanas, gusto ko, meron din akong parte dyan. Kaya ikaw ang magdidesisyon kung hahatiin mo ang oras at pera mo sa Kanya. Amen? Huwag tayong pumayag, mga kapatid. John 14. Last verse na po ito. Ang aga natin matatapos ha. John 14, 21 to 24. Whoever has my command and keeps them is the one who loves me. And the one who loves me will be loved by my Father, And I too will love them and show myself to them. Ang sabi rito, kaya sabi ni Jesus, kung ako ay talagang mahal nyo, eto, mahal ba natin si Jesus? Amen. Eto ang sabi ni Jesus, kung talagang mahal nyo ako, susundin nyo ang utos ko. Amen. Naku, mayroong purweba na hinahanap ang Panginoon. Mahal nyo ko sabi ni Jesus, yes, amen. Okay, obey my commandments. Yun ang sabi niya. At pag daw ito Inobey mo? Ano, ano ang pangako niya? Ikaw na nagmamahal sa akin, na sumusunod sa akin, ang sabi niya rito, mamahalin ka ng tatay ko. Mamahalin din kita. At ang sabi, at ipakikita ko, ipamagpapakilala ako sa iyo. Okay, tatlo agad ang reward mo. Amen? Kapag minahal mo si Jesus, at ang proof, proof ng pagmamahal mo sa Kanya ay pagsunod. Pag sunod po sa salita niya. Ang sabi niya, mamahalin ka na agad ng tatay ko. Mamahalin din kita at magpapakilala ako sa iyo. Verse 22, tingnan niyo. Then Judas, not Judas Iscariot, ibang Judas 'to, Judas Tadeo. Then Judas said, "But Lord, why do you intend to show yourself to us and not to the world?" Sabi ni Judas, "Panginoon, eh bakit po sa amin lang kayo magpapakilala kami mga alagad mo? Bakit hindi sa mga taga-mundo? Nakukuha nyo ba ito? Okay. Bakit hindi sa mga taga-sanlibutan? Verse 23. Jesus replied, Anyone who loves me will obey my teaching. My Father will love them and we will come to them and make our home with them. Okay. Ang sabi ni Jesus, 'Di ba sabi mo na ni Judas, Panginoon, bakit hindi ka magpapakilala sa sanlibutan? Bakit sa amin lang? Kasi nga ang taga sanlibutan may sariling Diyos. At si Satanas 'yon, amen. Kaya sabi ni Jesus, ito na. And Jesus replied, Ang sino man nagmamahal sa akin, susunod sa aking mga kautusan. Susunod siya sa aking mga katuruan. Mamahalin siya ng aking ama. Mamahalin siya. Mamahalin ko rin siya. At gagawa ako ng bahay sa puso niya. Take note, take note, no? Ang sabi kanina ng 1 Corinthians 3.16 that our body is a temple of the Holy Spirit. Amen? May gusto ko ipakita sa inyo rito. Again, our body is a temple of the Holy Spirit. Okay. The day na nireceive natin si Jesus Christ as Lord and Savior, ang Holy Spirit tumira sa atin. So itong ating katawan ay templo ng banal na Espiritu. Hindi na to atin. Binili na to ng Diyos pa pamamagitan ng kanyang dugo. Okay. Pero itong verse 23, eto na. Di ba yung pun Dios meron tatlong persona? Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. So, sino ang nakatira ngayon sa ating katawan? Diyos Espiritu Santo. Okay. Gusto niyo bang maging tatlo nakatira sa inyo? Amen. Ang sabi rito, if you obey the word of God, ang Ama at ang Anak at ang Banal na Espiritu, itong tatlong to ay titira sa iyo. Amen. Paano hindi ka magtatagumpay sa sanlibutan? Amen? Tiyak magtatagumpay ka. At ang matindi ito, katatakutan ka ng demonyo. Nadating ka pa lang dahil ikaw ay sumusunod sa talita ng Diyos. Kaya yung makaharap mo, puro na ganun yan, no? Magtatago yan sa'yo kasi masisilaw sila sa'yo. Amen? Kikilabutan yan pagkaharap ka. Kaya matatakot talaga sila. Dahil yung tatlo, yung Trinity ang nakatira sa iyo at gagawa daw ng bahay dito sa puso mo. Kaya tiyak ikaw magtatagumpay. Ano lang ang susi? Sabi rito, just obey my teachings. Yung triple, no? Yung mga taga heaven darating sa iyo. Kaya ang sabi no, once na ikaw na sinner, binigay mo ang tiwala mo kay Jesus. Inami mo makasalanan ka. Sinabi mong Jesus, tinatanggap kita kitang Panginoon bilang Lord and Savior. And then the Holy Spirit, titira sa'yo, okay? Ito ngayon ang magdadala sa'yo, babuntang langit. Pero, kapag sinunod mo ang salita ng Diyos, yung taga-langit, ang Diyos Ama, Diyos at Diyos Anak, bababa rito sa lupa, at titira sa'yo. Oh, hallelujah! Amen! Ang sarap tumira ng Diyos. Paano siya titira? Sa pagsunod lang po sa salita ng Diyos. Kaya ayaw na ayaw po ni Satanas na ikaw ay sundin ang salitang ito. Dahil delikado siya, kapag tumira na sa ang Diyos Ama, ang Diyos Anak, at ang Diyos Espiritu Santo. Kaya ang gusto ni Sadanas, siya ang tumira sa Kaya ang tawag sa iyo, poses. No? Naunawaan po ba natin ito? Kaya nga ayaw ng Panginoon na dalawa sila, ayaw ng Diyos na ikaw ay karnal. Amen? Naunawaan po ba natin? Amen. Ang sarap na ang mga tagalangit ay bumaba rito at gumawa ng bahay dito sa iyong puso. Di ba napakalinaw? Jesus replied, Anyone who loves me will obey my teachings. My Father will love them. And we, sino yung we? The Father and the Son? No, di ba? We will come to them and make our home with them. Darating daw ang Diyos Ama at ang Diyos Anak sa iyo at titira siya sa'yo. E nasa'yo na. Nakadeposito na yung Holy Spirit. Dumating pa yung dalawa na pinakamatindi. Ang Diyos ama at ang Diyos anak. Di ba napakatindi mo na? Kaya sigurado kang magtatagumpay sa mundong ito. Amen. Amen. So I encourage everyone to obey the word of God. Amen. So tayo po ito So ngayon naawitin po natin ulit yung change my heart O oh God. Let's Let's make it a prayer and make it very personal. Na Lord, change my heart. Amen? Ayoko na pong maging dala-dalawa ang minamahal. Itakwil po natin si Satanas. Amen? Amen? Praise God. Hallelujah. So pagsisihan po natin yung ating mga nagawang mga bagay na ginagawa natin na maging makamundo pa. No? Sabihin natin sa Panginoon, Panginoon, baguhin mo ang puso ko. Tulungan niyo po ako. No? Make it very personal to, God. Yes, O Lord God, speak to your people. Convict them, Lord. Help us to be true and faithful. Yes, O Lord. Oh Lord Change my heart Oh God Make it Ever true Change my heart Oh God. Oh Lord.

Tulungan niyo po ako, Panginoon, na hindi maging taksil sa iyo, Panginoon. Our God is a merciful God. Ang Diyos natin ay maawain at mapagpatawat. Ang Diyos natin ay makapangyarihan. Kaya, kaya niya tayong baguhin. Kung ikaw ay papayag lamang, kapatid, suko mo ang iyong buhay. Suko mo ang iyong buhay sa Panginoon. Ngayon, Panginoon, tulungan mo ako. Ayoko na po maging taksil sa iyo, O Diyos. Tulungan mo ako, Panginoon, na maging tapat sa iyo, na sundin ang iyong utos. Tulungan mo po akong lumayo sa mga bagay na makamundo. Ayoko po, Panginoon, na maging kaaway mo. Nais ko po, Panginoon, maging kaibigan mo. Hallelujah, Jesus. Oh, yes, iyakaragadayakabaya sumuyo ko. Thank you, Lord, of God. Thank you for your forgiveness. Thank you, Jesus. Amen and amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. So, what do you think about sa atin?